Isa ang patay habang 5 ang sugatan matapos na sumalpok ang isang SUV sa concrete barrier sa Por 4 Barangay Anislag, Daraga Albay, alas 9:30 kagabi. Kinilala ang nasawi na isang 11 anyos na batang lalaki, habang sugatan naman ang kanyang 40 anyos na ama at 4 pang kamag-anak. Batay sa investigasyon, galing sa outing sa Sorsogon ang mag-anak at pauwi na sa Ligao City nang mawala ng kontrol sa Manibela ang padre de pamilya na nauwi sa trahedya. Hindi naman po siya nakatulog, nawalan lang po siya ng kontrol sa Manibela. Parang mechanical failure na din po, diretso. Sa ngayon, nagpapagaling pa sa ospital ang mga sugatan habang nakaburol na sa kanilang bahay ang nasawing bata. Ito pong mga na-admit, hindi naman po sila critical pero medyo kailangan po talaga ng medical attention po sila kaya in-admit po sila. Dahil dito, muling nagpaalala ang PNP sa mga motorista na siguraduhin nasa kondisyon ang katawan maging ang gagamiting sasakyan bago bumiyahe para maiwasan ang anumang insidente sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.